Pagpalang hapon po sa inyo lahat. I-share naman po akong panibago sa inyo. Orasyon ng Santo Niño para magkasundo. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang para gabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, mga espiritong gumagabay dito. At tiwala lang po sa sarili at focus po sa ating ginagawa. At sana po pakaingatan at huwag ipagyabang at i-share po nyo sa iba para malaman nila po kung ano po itong orasyon ng Santo Niño Ubad. Santo Niño para magkasundo. Magdasal po ng Ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Adi sunod po ang orasyon. Narito po ang orasyon. Pitat matat altasum panis abipop abikum datam buskum it nabirtas paksim. Pangalan ng asawa at kailingan. Sunod po ang pangalan ng asawa at kailingan na sunod po ang orasyon na ito. Dagnis comprobabit superemia igusum hum sabatani hus sancta barutum sumasa akin ka, magkasundo na tayo. At isulat din ang orasyong ito sa kapirasong papel at ilagay sa buti ng olive oil. Maglagay ng konti sa kamay at siyang ihaplos sa katawan ng asawa para magkasundo po kayo. Ito po ay sikreto po na ihaplos po nyo para hindi alam. At bumili po kayo ng olive oil, maglagay kayo sa buti, nalalagyan ng pabango at ilagay sa buti ang orasyon. Ito po ay napakabisa, subok na po ito. Ulitin ko po, dasal po ng Ama namin, ang Panginoong Maria, hanggang sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Sunod po ang orasyon. Pitat matat altasum panis abipuk abikum datam boskom it nabirtas pakpasin. At sunod po ang pangalan ng asawa at kailingan. Kung ang gusto nyong kailingan, siya po ang masusunod. At isunod po ang orasyon. Dagnis comprobabit superomia igusum hum subatani hus sancta parutum sumasa akin ka at magkasundo tayo. Arip na niya po. Sulat po sa malinis na papel at ilagay sa olive oil na nasa buti at palagi yung dalhin. Huwag ipakikita, kayo lang po nakakaalam. Yan po ang orasyon ng Santo Niño para magkasundo. Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po. Sana mag-subscribe kayo at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Binadiro Palisok at bike tayo kabayan at sa inyong lahat, mga ma'am, sir, idol, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po.